Kamusta po mga kabayan? Nakatanggap na ba kayo ng inyong mga relief goods tulad ng canned goods, pansit canton, noodles, at ito, bigas? Ang pag-usapan natin ngayon sa video episode ng ating Paano TV ay ang hugas bigas o pinaghugasan ng bigas. Paano tayo makaipon at saan natin ito gagamitin. Abangan nyo po ang ating vlog na ito. Ako po si Kuya Nantz at ito ang Paano TV channel. Let's go! Kung bago ka pa lang sa channel na ito ay huwag kalimutan mag-subscribe at pakihit na rin ng notification bell para lagi kang updated sa mga upcoming Paano TV educational vlogs natin. Paano makaipon ng hugas bigas? Number 1, maghanda ng empty container katulad nito. Number 2, lagyan ng reminder ang container tulad ng pinaghugasan ng bigas. Dito ilagay. Number 3, dikitan ng scotch tape ang isinulat na reminder para hindi agad mabubura kapag nabasa. Number 4, magsulat pa ng reminder sa kabilang side at sa ibang wika naman. Maigi din na isulat ito sa dialekto na alam ng mga kasama sa bahay. Number 5, dikitan uli ng scotch tape ang reminder para hindi mabubura agad. Number 6, ilagay na natin ang container sa kusina kung saan naghuhugas ng bigas ang mga kasama sa bahay. At number 7, huwag kalimutang i-remind ang mga kasama sa bahay na huwag itapon ang hugas bigas, sa halip ay transfer lang ito sa provided container. Stay tuned mga kabayan, susunod na ang sagot sa tanong natin kung saan natin gagamitin ang hugas bigas. Shoutout muna kay JR Arts or Junior Arts. Best of luck sa channel mo. So, saan na natin gagamitin ang hugas bigas? Number 1, gamitin natin na pandilig sa halaman. Ang hugas bigas ay isang organic fertilizer.
Number 2, idagdag natin ang hugas bigas sa ating ginagawang compost soil na may mga sangkap na biodegradable at organic wastes. Number 3, isalin sa isang spray barrel or perfume spray at gamitin itong pang-spray sa pinapatubo pa lang na mga tanim. Number 4, isalin sa ice cube tray at gawin itong yelo. Double purpose itong yelo na hugas bigas. Una, ito ay magsisilbing deodorizer sa ref ninyo. And walang amoy kahit na may isda sa loob ng freezer. And number 5, last but not the least, ang ice cube na hugas bigas ay gagamitin pa rin natin para idilig sa mga orchids. Ipatong lang ito malapit sa mga ugat ng orchids. Gradual lang kung matunaw ang hugas bigas na yelo, kaya siguradong masasalo ng mga ugat ng mga orchids. Mga kabayan, may alam pa ba kayo kung para saan pa natin magagamit ang pinahugasan ng bigas o hugas bigas? Please write your comment sa comment section sa baba ng vlog na ito. Paalam! Don't forget to like and subscribe and share this vlog to your social media accounts para madami pa ang makakaalam at makikinabang sa hugas bigas.